Okay guys, today is the 16th of December. Bibigyan ko kayo ng update sa kotse ko muna. Ako, yung 2013 Nissan Sentra. Yan, napa-under ko ngayon lang. Nagulat niya ako, ba't umandar eh? So, una kong ginawa, tinanggal ko yung battery. Chinarge ko sa bahay, meron akong trickle charger. Tapos yung negative at saka positive, pinagdikit ko. Nagdikit ko siya, magkadikit lang sila. Tapos chinek ko yung mga fuses. Andito yung ignition fuse. Etong green, ignition yan. Tapos yung mga other fuses, okay naman, walang problema. Hindi ako electrician kaya hindi ko ma-check yung yung mga relays. Ito, fuse box din to and may mga relays. Meron dyang accessory at saka starter relay. Andyan, hindi ko pinakailam kasi mukhang okay naman. And may isa pang hidden fuse box dito sa kotse. Sa driver side, ito, nakatago. Yan, ito yung panel niyan. Okay, so may napanood ako mga YouTube videos, meron ditong 10 amp na accessory. Yun ang sira kung bakit hindi siya umaandar. Pero ang ginawa ko dito, pinagpalit-palit ko and then bumili akong bagong fuse. Yan. Yan, may mga bagong fuse na nakahalo na dyan. Okay, tapos biglang umandar. Okay, pero ngayon kahit umaandar siya, hindi pa rin ako kampante na ayos to. So hindi ko pa rin to papagamit sa anak ko. Kasi kita nyo, nagbi-blink yung key. Andito yung key, ba't di niya ma-detect? No? And kanina, kaya ko siya, napa-start ko, ito ginamit ko. Anyway. Nagbi-blink eh. So nakakatakot, no? Baka may stranded na naman yung anak ko next time na gamitin niya to. Pero at least umaandar na. So what, 90% sure ako immobilizer to, yung anti-theft system. Hinahanap niya yung key. Pinalta ko na ng bagong baterya yung susi. Pero siguro yung electronics dito sa kotse, yung immobilizer system niya ang may problema, no? Baka kailangan mapalitan ng relay. Hanapin ko muna kung saan ang relay ng immobilizer nito. Pero yung fuse nito okay eh, pinalitan ko naman eh. So yan, umaandar na po siya. Ito yung update. Patayin ko kaya? Gusto ko muna i-andar ko muna eh, sa neighborhood bago ka patayin. Basta napa-andar mo na naman yan, andar na yan eh. Ang mahirap yung pag-start. So yan guys, napa-andar ko siya. Ginawa ko lang, tinanggal ko yung baterya, pinagdikit ko yung positive negative, mga 2 araw. Tapos para ma-discharge, mag-reset yung mga electronics niya. Tapos ito, pinalitan ko yung mga 10 amps, lalo na yung sa accessory. Yung accessory daw kasi yung sa immobilizer. Pero alam ko may isa pang relay para sa immobilizer na kailangan palitan. Ayan kaya nagbi-blink yung key. Anyway, hindi niya ma-detect eh. Kanina kahit ilapit ko dito, nahihirap eh. Kaya ayoko ng push button talaga. Mas gusto ko yung regular susi. Kung pwede ko lang ma-disable yung immobilizer nito, hindi ko na kailangan kasi lang naman to eh, college car lang to. Anyway, so that's it guys. Bigyan ko lang yung update. Napa-mandar na siya. Ang tanong, tuloy-tuloy na ba o titirik ulit? So duda ako dyan sa nagbi-blink. Dapat hindi nagbi-blink yan. Anyway guys, thanks for watching. Bye. Okay, so it is the key fob and the security system. It cannot detect the key even though it's just inside the car, unlike before. Again, it's off. Start. It's asking for the key. Now, let's see. There you go. Huh. Okay guys, let me know what you think.